Hi guys! Now, simulan natin ang ating vegan sisig. So kanina nakita nyo kung paano ko ginawa. So ngayon kakainin naman natin yan. Mas maganda guys, bigayan nyo ulit ng calamansi. Yan. Para sisig na sisig talaga. Yan. And then, tabi muna natin ito ang sili. Then, lagyan natin ng konting soy sauce. Yan. Guys, sarap! Sarap guys! Sisig na sisig na walang baboy. Ang ganda guys, oh. Pagka nakukulangan kayo sa alat, takan nyo lang ng Maggi sa board, calamansi. Yan guys, oh. Yung mushroom, parang ang magiging texture niya, parang taba ng baboy. At yung kanina na nilagay kong gluten, parang mga medyo chunk na karne, pero hindi naman talaga karne. So yun guys, simpleng-simple lang gawin, and hindi kayo magigilty sa cholesterol. Kasi ang nilagay din natin na mayo is vegan mayo, which is cholesterol free. And ang inilagay nating oil kanina is coconut oil, so hindi din mataas ang calorie. Kung nakukulangan kayo sa anghang, tulad nito, may sili. Bukod sa sili na nilagay natin kanina habang niluluto natin, meron pa tayong extra sili dito. Actually, mahilig kasi ako sa manghang. Minsan inuulam ko ang sili. So yun lang guys. So napakasimpleng gawin. Kaya pwedeng-pwede nyo gawin sa bahay. Sarap. Sabi, ang lakas sa kanin. Yun lang ang problema. Medyo malakas siya sa kanin. Talagang mapaparami ang kanin ninyo. Sarap. Paborito ko ito, sisig. So guys, tara, kain tayo. Tikman nyo ang vegan sisig. Baby, tara, tikman mo. Sarap. Babe, tikman mo. Hindi mo kutsara ko. Ha? Pagka. Ano, subukan kita. Subukan kita. Nahiya ako. Nahiya ka pa. Kaya, here. So ito. Actually, talagang yung wife ko talagang mahilig din sa manghang. Sarap. Oh. Sisig na sisig. So yun lang guys. Napakasimple. Guys, dun sa mga naligaw sa channel na ito, please don't forget to subscribe to my channel. Sarap talaga guys. Sobrang gagap lang. Mapapakuha pa ako ng isang kanin pa. Kulang yung kanin ko. Sarap. Lalo na yung medyo ilalim. Yung medyo parang naging
yung na-roast, yung naging parang roasted sa ilalim kasi nasunog. Kaya masarap. Kasi kanina, di ba, nag-apoy siya. So again guys, thank you for watching. Again, don't forget to subscribe to my channel. And please like this video and leave your comments below para sa mga next video na gusto nyong i-feature ko, mai-request nyo dun sa comment section natin. And please, don't forget to hit the notification bell para sa mga next video, maging updated kayo. Okay guys, so bye! Yeah. I'm eating. You want? What? You don't like chili? Hmm? Hmm? What's that? You don't like chili food? Why? Okay, quacker muna. Yeah.